Dito tayo ngayon sa headquarters nila, sir. Ngayon, ide-demo niya yung mga gamit nila dito. Ito yung natin, yung radio base dito sa station. Ang gamit nito, dito pumapasok lahat ng mga mensahe galing sa provincial quarters. Kung may mensahe sila na pinaparating sa amin, dito namin nakatanggap. Sir, bali pala yung kapwa nyo bumbero rin yung tumatawag nito. Oo, kasi yung frequency niyan, pare-pareho kami lahat ng mga fire stations dito sa Ilocos. Kaya lahat ng mga alarma, mga mensahe, dito nila binabato. Ito naman yung mga portable radio handle namin. Malapit mga personal, mga gamit namin pag rumoresponde kami, kasi dinanan namin yung naka-install na radio doon sa Petragan, hindi naman namin mabubuhat. Kaya meron kami mga dapat bigisa kami para mag-communicate kami kung ano ng mga kailangan namin doon sa fire escape, yung mga tulong, yung mga dapat namin gawin para sa ikagaganda at kaka-accomplish na namin mga mission. So, sir, pwede ba turuan ng mga ginagawa niyo dito sa mga gamit? So, tinatawag namin mga personal protective equipment. Personal kasi gamit namin pang sarili. Ang gamit ng mga... Bakit kailangan makapal yung... Kailangan makapal para maprotektan naman yung katawan namin sa tindi ng init ng apoy. Pero ito ay nasusunog din. Hindi siya fireproof. Ang buhay ng bumbero ay delikado. Pag nakakatanggap kami ng tawag, siguradong nasa okay na yung isang pa namin. Dahil hindi namin alam yung pupuntahan namin, pag ang isang alarma, talagang delikado na yan. Kasi alam naman natin yung epekto ng sunog ay nakakasira ng buhay at ari-arian. Pag nagkaroon ng alarma, itinatawag sa amin through telephone o kaya naman yung mga iba ay walk-in. Dito na sila mismo pumupunta sa station para ipaalam kung may nasusunog sa kanilang lugar. Ang SOP namin kasi, pag may nagkaroon ng sunog, bine-verify namin yan. Inaalam namin yung tao, kung ano yung na-involved na fire, yung nature niya, saka kami rumeresponde. Bale, itong truck na ito, meron siyang tatlong pares na personal na gamit namin. May fire helmet, fire boot, may trouser, meron siyang suspender, at ito yung fire boots. Gamit ng fire helmet, ginagamit namin ito para protektahan namin yung ulo namin sa mga posible na ma-injure. Mga nahulog ng mga bubog ng mga salamin, kaya mga titigas na bagay na maaaring kasugat, maka-injure sa ating ulo. So, sir, talagang SOP nyo na mag-helmet talaga, di ba? Dapat kasi lahat ng mga personnel may kanya-kanyang sariling personal protective equipment. Dapat may sarili kaming gamit. Ano, sir, pinapayagan ko ba yung mga tao ko pag nandun na sila sa sunog? Hindi kailangan kasi ang unang iniisip namin yung kaligtasan ng sarili namin. Hindi kami basta-basta bumabasok sa mga nasusunugan na hindi kompleto mga gamit namin. So yung mga lokal na pamahalaan natin ay tumutulong para matugunan yung mga kakulangan natin sa mga personal na gamit may mga pasilidad na kinakailangan ng isang istasyon. Ito yung tinatawag namin portable first aid firefighting apparatus. Kasi portable siya, kasi hindi siya. Ang purpose lang, ang gamit nito ay para patayin yung malit pa lang na apoy. At meron siyang intended na purpose
o kaya yung mga klase ng sunog na applicable. Special chemical ito eh. Saan natin ginagamit ito? Ito yung mga, ang gamit nito ay para sa mga petroleum fires, mga gasolinahan. Ito yung ginatawag namin AFFF. So yung aqueous field forming foam. Ano sir, inahalo ba namin sa tubig? Oo, supposedly nahalo ito sa kasi may mixture siya eh. Mixture ratio. Na tinitimpla doon at nilalagay doon sa fire trap. Intended siya para sa mga petroleum o kaya mga flammable liquids o flammable gases. Itong gamit ito. So hindi lang na to. Special siya eh. Hindi lang pala basta tubig yung pinapapatay nila sa mga sunog. Meron din pala yung para sa petroleum, sa mga chemicals. Ito ang gamit ito. Ito ang tinatawag naming type pool. Ginagamit namin ito para sa ventilation. Ventilation na tinatawag namin ay binabaklas namin yung mga yero sa bubungan, kaya mga didingan para maalis yung toxic gases, para lumabas yung usok na nakakailo, nakakamatay, para mapalitan ng sariwang hangin at doon kami makapag-penetrate at matingnan at mas maayos yung pagpatay namin sa apoy. Ito yung accessory ng fire truck na palaging nagagamit. Itong fire hose. Ito ay 50 feet long. Mahaba talaga. Double coated siya. Double coated, ibig sabihin dalawa yung niya, protective coating. Pag kami rumorespond pag kulang itong 50 feet, dudugtong kami. Gamit namin yung coupling. Meron kaming coupling. Tinatansya namin kung ilang hose magagamit. Meron kaming ito tinatawag naming 1.5 hose. 1.5 inch diameter. At ito naman yung 2.5 inch. Bakit siya mas mataba sir kaysa dito? Ito yung ginagamit din namin pag kami nagre-refill. Ito yung tinatawag namin adjustable ladder. Adjustable kasi na-adjust namin yan eh. Halimbawa, hindi namin maabot yung kami nag-penetrate doon sa kunwari nasa ground floor pag nakakandado may mga bagay na nakakabara ang sibilag na namin na napasugin yun ay gamit itong fire ladder. Doon lang namin maakyan. Ito yung pinakabaril ng bumero. Ito yung tawag naming fire nozzle. Meron siyang adjustan. Para makontrol yung lalabas sa tubig. Oo. Ito yung tawag namin isang gamit namin itong fire axe. Gamit namin sa Bullet 3. Importante rin ito sir, sigurado. Oo, kasi halimbawa pag nalinitan naman yung mga bahay, nakakandado eh, diba? Lalo na pag hindi namin kayang pasugin, ginagamit namin itong fire axe para baklasin yung door. Kaya yung pinto. Mga nakakandado, mga gate. Tinatawag namin bolt cutter. Yung may mga nakakandado, yung mga may mga window. Na pwede niyang maputo rito, yung gamit namin. Ang truck namin ay may capacity na 4,000 liters. Halimbawa, yung pag general alarm o kung malala yung sunog, pag full blast namin ang operation, madali lang maubos tong capacity niya. Mga 4 minutes, ubos na yan eh, pag full blast. Pero pag yung mga hindi grabeng sunog, tatagal yan ng mga say 30 minutes. Ang bilang ng personnel ng Bantay Fire Station ay bale 8 kami, kasama ako doon. Bale, yung pinaka-ideal na nagmamando sa isang fire truck ay dapat sana 7 per shift yan. Pero pero sa kakulangan ng personnel, maabot lang ng 2 o 3 personnel sa operation. 24-hour duty yan. Sir,